drugs, a substance that brings a lot of risk once taken into the body, most especially the illegal ones. These type of drugs floods the level of dopamine, a brain chemical that creates a happy feeling. But an irregular dose of these drugs can alter the way our body functions, including the behavior. Primarily, it interferes the way our brain works, as these cause changes in other brain chemical systems and circuits. People usually has a misconception of what addiction is. They thought, many in a layman's perspective, sees addiction as a behavioral problem, which has to do also with the behavior. But if you try to see what addiction is, it's really a mental illness. So there's something wrong with the brain. And because there's something wrong with the brain, psychologically, the person is also affected. That is why addiction to drugs is very dangerous to one's frame of mind and overall mental health. This gives the drugs addicts the label of being a major burden to the society. 15 sachet ng hinihinalang shabu ang nakuha sa kanilang grupo. Approximately 4 million Filipinos are dealing with drug addiction, and the cold, hard truth is they are labeled as the root of criminalities and considered as one of the top problems of the Philippines. To diminish the drug menace, the government is constantly exerting efforts with a different approach. Numerous users have submitted themselves to authorities and are being offered with rehabilitation treatment. But the question is, will this guarantee their full recovery from drug addiction? The changes in the brain system caused by drug addiction can be persistent. Those who are undergoing a rehabilitation treatment are still at risk of returning to drug use. That is why drug addiction is also labeled as a relapsing disease. So, if we try to see in the whole, in the totality, when we talk about addiction, this is really an illness, a mental illness. So, this is where treatment comes in, because this is an illness. This is just like any other illness. It's just like a person having hypertension. It's a chronic illness. It will never go away, but it can be managed. So addiction is also the same. So we have to understand how to treat addiction per se, because most of us, in a layman's perspective, don't really understand how to treat addiction. Some would even see detoxification as a source. This is not that, because it's only a part of the treatment. Even going into rehab is not it, because treatment does not stop in rehab alone or treatment alone. So it has to go through. So we call it a continuing care plan. But Dr. Dong Sul Lee, chairman of the World Incurable Diseases Treatment Center, claims that this drug menace can be ended. Dr. Lee, who hails from Korea, came to the Philippines to do the special, fast, and effective way of healing all kinds of diseases, even drug addiction, through brain touch. How? Brain touch is 95% cure. For over 22 years, he has been traveling around the world to offer the holistic way of healing even the incurable diseases. Dr. Dong Sul Lee is devoted to help the Philippine government in the battle of diminishing the drug menace in the country. In fact, he has been traveling around the world and visiting the rehabilitation centers to offer free brain touch services to those who are dealing with drug addiction. Drug dependents ask me, can you treat drug addict? Drug dependence problem, another incurable patient problem, same, very similar. Drug patient problem, cannot sleep, always headache, sometimes heart problem.
whole body pain. I want treatment drug addict. Brain touch, drug dependence, very fast cure. Just 20 seconds, just 1 minute. The brain touch will only conduct MRI and EEG to see how the person's current brain activity and function. The Philippine government has given its trust to brain touch as the only treatment that is easiest, fastest, and most effective way to treat those who are addicted to drugs. And since 2016, Dr. Lee consistently visits the Davao Rehabilitation Center twice a month to offer free treatment services. Dr. Lee also forged partnerships with government offices and agencies such as the local government units, Philippine Drug Enforcement Agency, Department of Health, Department of Interior, and local government in most of his medical mission. Ako din kasi most of practitioner din sa traditional na medicine program. So that is why open din kami sa ganito din klaseng na therapy. May mga improvement sa ilang mga feelings nila sa mga physical symptoms, especially when they introduce nila yung brain touch na therapy. So that is why till now ganun pa rin. And then we do have a lot more than 100 patients na treated by Dr. Lee to undergo brain touch therapy. Ang brain touch, dako kani siya natabang sa residents, no. Dili magod pod sila tanan ang mo participate tungod kay makita magud nila nga tusok-tusok ko ng ulo. So amo na silang gina-encourage. Inaingnan jud na mo sila nga sa una lang ang sakit. Pero katong uban nga nag-undergo brain touch, nag-improve jud sila. Sugod ko as a user, tapos pagka sunod-sunod naging pusher na kay dili na makuha sa gastuson pero nagpaligyan ako droga. Kauman doon sa nakulong na ko, abot ko sa jail. Dati sa jail ako ang blood pressure mabot og tag 200/130 to 160/120. Tapos naka-bargaining. Sa motong pag-abot na mo dire kay na brain touch man dahil may kas pag-BP, pagpa-kuhan ako sa kong BP, baba na siya 120/70, 120/80. Di na siya asin mo taas. Okay na po na akong mga lawas, ganang bati-bati nga tapoy, tapulan ganang. Dati palatulog kay ko, nawala-wala siya ba. Kaya ko nga normal na kayo ba. Wala po ko nag-take kayo ka ng medicine. So kay kinabuhi na mo, taganong nawala sa mo ang kinabuhi. Hapsa mo kinabuhi, halos na sa kulungan. Ang lisod yun kayo, dapat maundang na yung droga. Ginagamit na ko sa una. Dati nagdubin man ko dati. Edad pa ko mga 20s. Nag-ain ko, tapos nawala to akong source. Apply na ko shabu. Mao to, sige gamit. Pag nawala na po ako memorya, pag ahuma na to, maligyan ako. Tungod kay wala pang gamit. Pagtao na po ko sa jail, pait akong gihimtang dito. Tulog mig, nang ipit kayo, init, igang, ratanan. Mga ubag-ubag sa lawas. Ando rapi lang bargaining. Naabil ko, parehab me. 1 week before, naada yun ang brain touch. Primero hadlok ko. Yung yun sila sakit daw. Pero okay man sa akong paminaw. Nawala nga akong high blood pressure mangog ko. Minti ko gina-BP diri. Everyday. Karon action na siya normal. Hindi ko kakulbaan. Nawala na. Sayo na po ko katulog. Dami na akong tulog. Sayo ko kamata. 6 times na ako ang pag sunod na po na ni mabuti na po na brain touch mo, apil lang yapon ko. Para maulian na dyan sakto. Sa mga ubano, ayaw na mo paggamit. Ayaw na mo pamaligya. Pait yung kayo mapriso. Di lalim sa prisuhan. Nakatanan. Pait. Kahimtang dito. Undangin na ninyo. Salamat lang yapon ko sa Ginoo kay buhi yung yapon ko niya. Ang uban, nangamatay na. Feeling na ako kanang mawala akong problema. Kaya mariwana mo ginagamit. Alive kayo ko kanang happy. Mawala akong depressed.
Dad na pagdakop sa ko na nabutang ko sa pag-asa o pagkaman sa pag-asa, 3 months ko sa pag-asa o gibaling ko sa DCTRCDD kung dili ko minor na dakpan na sa jail ko. Pasalamat ko sa DCTRCDD na itukod ni rehab kung wala ni na naanta ko karon sa jail. Salamat ko na minor pa ko. Dili jud daling na magunsayod madakpan. Sugod lami kay magdroga pero sa uling pagsisisi. Lain sa akong buot na bagi akong kaugmao na guba. Pag abot na ko dila, brain touch ko, gi-offer na lang brain touch na libre kay sa gawas mahal ko. Sayang po yung opportunity na pa-brain touch sinambod ko. Feeling na ko marag mawala akong stress o kanang lami sa lawas. Pero mga pain ako na gibati, mawala sad o kaya init sa akong ulo, marag ma-relax pod. Makauna na ag tarong. Ligid mayo ang drugs yun, dahil yun makadulot yun, makaguba o ganang sa family. Makawala og trust sa family kung lami siya pero sa only pod magsisipod ka. Sa karon pa lang daan na dangal lang jud kay pag-focus na sa pag-eskwela. Sa bata pa ko na ko yung ginamaintenance nga tambal. Naundangan lang ni siya sa nagedad na kog 12 years old. Makabalo na ko mudala kung saan siya. Pero dili ginawala ang kanang maglugos kog hinga. Kining matake siya. Kining murag tuslukon og dagom imong heart. Naagi na siya. Mga nabantayan ako na sa kuha, mga sa isa ka tuig. Mula katulo siya mo atake sa kuha. Antod na nag-take og marijuana ba. Pag take ng marijuana, kanang okay akong ginawa ba, maka-comfortable kay kong kuan. Mao ginang isa ka mga rason sa maong gamit ko ng marijuana leaves. First time na pag-apil, sakit yun siya kay tusukon kong dagong imong kuan, ulo. Pero after ato, tinglabay ang one day, sugwapo man lang paminaw kay murag ang akong kuan, imbalik ang akong pagka-hyper ba. Sa luya jud kog lawas jud, gayhon jud ko, dili ko nagadulag basketball. After mga 3 ka bisis sa siguro, so nagadula na og basketball. Kay sa gawas jud wala jud gadulag basketball. Kaya dali na magkungakon good, magkulong ginawa. Sukat pagbintas na wala na ako karamdam sa kong kuan heart nga atake gani siya. Bisa jud kay matake gid mo nang bisan sakit ng brain touch, sakit sa ulo. Nagpa-kuan jud ko pagbintas siya bro. Katong gamit sa mga na sila'y katuyuan silang lawas, siguro ipaagin lang ko lang ito sa kuan sa doktor sabay usabang mayo nga itong itik. Nagagamit kong drugs since nagsugod, 13 years old ko. Antod sa nag-high school ko, nagana kong mga batchmate nga nasugapa sa school, sugod na og marijuana. Ikan yun na sa pag-graduate high school, tuloy-tuloy na. Marijuana, drop, syrup, 23 hantod 27. Dito na ako sa Manila nati kay naka-atraso ko diri sa Davao. Sige trabaho dito, sige droga, hantod sa nakasala na pud ko dito, nakadunggab ko. Dito na ako nila gi-withdraw og usab. Uli na pud ko diri sa Davao. Hantod sa relax, balik og marijuana. Dula og sabo. Mubagsak. Kapoy sa jail te kay ang imong una-una ba naa sa imong pamilya nya wala ka balog kano sa mabot imong pamilya bisitaon ka para sa kuha wa gyud lami gyud nganong nakaingon ko kay naabot ko sa jail. Primerong bulan ako diri kanang reflect mi diri mga kanang mga adlaw 3 days nga reflection pag abot na mo diri kaning mga residente dili na mo maistorya bawal may mo istorya sa ilaha. Murag pag pag-abot na mo sa jail ba, kinanglan, maniid sa amin unsay katikaran. Antod sa, kabalo nga ingon ani ang sistema. Pero dili yun maiwasan nga, matrigger ka diri imong pagkamaldito ba, mugawas gyapon diri kay naapod kay mga maldito nga kasabayan diri. Hagit-hagiton ka ba? Kumidyar gud ito, pag-abot na ko karon nga kuan ba, stage. Kinani ra day sistema day. If you continue your medical. Pagka brain touch ako, primerong brain touch te, grabe, nasurprisa gyud ko sa kasakit. Siyempre, kalbo ko. Ug si doktor pa, very easy to clean. Ana ba? Yes, doc, it's very easy to clean, but it hurts. Ana good, kapila na ako nakapa-brain touch, kaunom ni karon. Okay. Sa akong nakakuan te, murag abtik na ko diri ba?
AAA ba, abtik, abilidad, ug atik. Naana ng tulo ka eh. Okay naman te, kaya na kayo na ko kuha na akong anger management ba. Katawaan nga ganin ako ng uban diya. Involved man ni sila drugs, so usahay init ilang ulo ba ana. Nami case dire na gipa-appeal na mo siya brain touch kay badungo may pagkasipat siya pero gingnan lang na mo nga miskin kaisa lang. Buyag-buyag sad baya no sa kuan karon nga unsa wala na baya karon lesser na ang yang init nga pun siyang ulo pero lesser na yang dili jud pareha sa una nga violent jud siya. So daghan na improve sa ilaha. Kuan na notice jud na mo nga mas kuan ilang performance kanang dali ra sila istoryahon then after mas dali sila makagawas. Kanang kuan kay murag ma-tone down, mas healthy, daghang effect na good para sa ilang lawas. And kasagaran nga mga participants namo kanang murag ma-happy man gud sila kana ganing na si doc. And then mostly nga because of the patient's acceptance na may mga changes sa kanila, na may improvement sa kanilang physical behavior, that is why yun na, sige pa rin, patuloy kami na pag-improve and then implement the program. Another treatment facility that Dr. Lee visits is the Luntiang Paraiso Regional Rehabilitation Center in Barangay Poblacion, New Corella, Davao del Norte, where Dr. Lee conducts a more advanced treatment, an approach that he have not done yet with other rehabilitation centers. Prior to brain touch treatment, the patients undergo to MRI or magnetic resonance imaging so Dr. Lee can analyze the brain organization and neurological status of the patient. He also did an EEG or electroencephalogram to find and assess the possible problems of the electrical activity of the patient's brain. Most admissions because of drug dependency, and some due to alcohol, cigarette, gambling, and internet. And the modality that we are using is what we call therapeutic community approach, which is a self-help. With the advent of the brain touch by Dr. Lee and staff, malaking naitulong kasi naibalik natin sila dun sa pagiging calm. Before they enter the facility, medyo kwan sila, yung hysterical. No? The brain touch and the process goes hand in hand. Akong husband ay namatay siya by means of suicide. Yes. Then, after atong pag-suicide niya, dito ko na-depress. So, gisudlan nako, gitry nako ang mag-inom o alcohol, and then gitry pod nako ang drug sama sa shabu. Nag-try ko. Kaya daghan magud nag-ingon na makapayat magud daw na. Aside anang depressed ko, gusto nako kalimtan akong problema, nataba pa jud ko. So mo to nag-take og drugs. Sa sugod, maayo, makapayat jud siya, maka-lost appetite. Sa nadugay, nakita na ko ang difference. Lahi naman ang effect sa ako. Anto na-realize na lang na ako na this is not me, dili man ni ako, marag ana ba. So mo to, ni-surrender na ko mismo sa akong sarili. So okay, parehab na lang ko kay mismo akong anak mo dyan nag-petition na, Mami, kailangan na dyan nimo magparehab, anak. Pag-abot na ako diri sa rehab, everything changed. So back to zero jud ko. As in, manghugas ko plato, nasa balay naman ko'y katabang. Naghilak ko, kaya nagpalimpyo kong CR. Na di man ko kabalo mo limpyo CR. Nabuhi mi sa whistles. Mo whistle na gani, hala, mata dayon mi, anak gani. Samantala sa balay, walay magbuot sa oras ko mo mata. Pag brain touch na, dili naman ko dali na mairita, murag ana gani. Napansin ako sa kong sarili, dati dali na ko masuko. Pag brain touch, relax na ko. So kabalo na ko mo control sa akong anxiety. Mao na mga changes sa brain touch sa ako. So happy ko that dako jud benefit sa amo. Dako ko pasalamat kan Dr. Lee na napilian ko na
dako siya nahatag og kausaban sa ko ang life. Kargador ko. Ito, pang shabu, dakpan. Sulod ko diri. Pagkabot ako diri, mga pilakadlaw. Ang batasan ako mora. Gamay yung bikil. Mandapat na ko. Mga katong Pasko. Istorya lang ko ito. Madala ko sa init sa ulo na ko ba. Helicopter, gipakaon po na ko. Pag suko sa printas ko, dito na ko na usab mayo. Kabalo na ko pailog. Ubos, balo na ko. Kung kauban doy, hapakong ko. Dili pa ko makalitan ko. Dili na ko dito mahunat ba. Manumbag, hindi ko kahunat. Naon lang, sungugong ko. Di na po kung katawa na nandiyo ko. Sadahan na ako na ko. Maayo man yung brintas kay wala ang pa mga paano mo sakit-sakit. Tuhod man na, tama man si Dr. Lee, kaya mawala ang kwan sa bugas. Mawala ang pagkuha. Pagkakuha sa bentas ko, dagko kung kayo eh. Mano nawala. Man ang kuha sa kong lawas, gaan, man, di mo ko hingatugon. Makatulog na ko kukudto. Kudto, man sa'yo kung katulog mo gabi eh. Sa balay, tagan lihokon o itong paggamit na ko, maragaan akong lawas sa trabaho gani, nana, maglihok sa balay, maglaba, maglimpyo, magbulak-bulak gani ko, magbonsay-bonsay. Ay, nana. So, lami siya malihok kung nakagamit gani ka, magaan yung lawas. Mabuti akong friends, dito namin sa kwarto, dito namin, wala yung nakabalong, kami rin, nagamit na ko. O ito, pagkahaman ng gamit, laka na ako mga friends, naroon ako sa balay. Hindi na ako magawas, sige na ako limpyo. Sa pagkamatay sa kumbana, silman to siya. O itong, pagkakita na ko, nakita yun ako siya, tumbas siya, murag nawala na sa kalibutan. Wala na ako gano'n sa kalibutan. Pagkatanan ko ato, meron akong tulala, meron di ko katingog. Dili ko tingog diri. Happy nga sila mga staff, magtiyog na ko, magkumidyan ako sila, ganyan ako sayaw. So, okay, hindi lang sisakit akong ulo. Dati sisakit akong ulo. Tapos nga, kung laghilot. Akong pananaw gani, kanang murag hayag nga gani siya, kanang di na murag dili lubog. Bali ako di ay akong trabaho, isa ka tuna broker sa Jensen. Then daghan og income ana kay broker misa ka ng every mga barko ana mga pambot nga gaabot. Bali dagko og income ang makinan pero tungod lagi sa bisyo drugs ug inom na baligya ang mga katigayunan ana mga properties. Baligya ang mga sakyanan, pati mga resort tungod sa bisyo niya. Bulag-bulag ang pamilya. Naglayas o nagpuyo og pagadian. Abot ang time na pag-uli na ako, iparehab ko. Narehab ko for 3 months niya. Nakaunlang kong bisyo mga 5 months. Then magbalik man ko sa akong trabaho sa barko. Moto na uban gyud po na akong mga barkada, nakabalik, nakagamit na po ko, nakainom, nakabalik. Ako basta makagamit jud ko ng drugs sa mga dili ko makaundang og inom almost mga 1 week. Ika 7 to 8 days na hospital na ako anon kay di naman ko makatindog kay wala mo kay kaon-kaon. Motong last August di parehab ko balik diri, narehab na ko diri. Until pag-abot diri center naton na mga days nga dili katulog matong gitagaan og tambal hantod naabot og months na uli-ulian niya then makatulog abot og mga 3 to 4 months na ako akong tulog dili kay ingon nga permanente kay murag na ko insomnia kay naanad akong lawas nga dili katulog moto isa ko nag-volunteer nga magpa-brain touch. After sa first nga session pa lang nako nakakuan ko nga murag action ko kanang katulugon na gud kada gabi pati udto nga dili na ko habit nga motulog og udto action ko katulugon naka-sure jud ko nga 100% yun nakahatag jud og maayong epekto sa kuha kay di po na ko ipadayon siguro nga kuang siguro na ko humanon ako ang mga session kung nakita na ko nga dili maayo ang epekto
mawala imong mga worries, kung maibsan imong mga worries niya, part gid nga makatulog ka imong habit sa pagkaon, magana nimo niya. Mawala po ni part gid nga ma-erase imong mga cravings sa mga bisyo. Paano gud sila karon? 360 degrees ang turn around nila, no? Improvement. So layo ra gud kayo pag abot nila dire. Thank you very much, no, kay Dr. Lee, kay dako siya natabang sa amoa. And I hope nga in the future mas daghan pa siyang matabangan, especially sa mga rehabilitation centers just like Lumpiang Paraiso. Through the continuous programs and interventions of the Luntiang Paraiso Regional Rehabilitation Center and in partnership with Dr. Lee's Brain Touch Treatment, the patients indeed gained a significant improvement. The MRI and EEG result after the treatment prove it. Dr. Lee is dedicated to work hand in hand with the government in the efforts of achieving a drug-free Philippines. And then we do hope sana na not only here in Davao Rehab, but it can also be replicated in other rehab center also. So why not extend pa more sa ang services to other rehab center also. Now Philippine jail, very many people drug dependents, very many. Because I want all after treatment early go home. Through the Brain Touch, Dr. Lee offers a miraculous way of complete healing of those who are dealing with drug addiction. And Dr. Dongsu Lee, the original Brain Touch treater and the only doctor in the world who can do such wonderful and promising way of healing.